with milk. So, meron din ditong mga fresh egg. Ayan. How much is this? Watch. So, kailangan ko ng pineapple para sa aking pininyahan. Ayan. And then fruits. Ayan. Welcome to SM Supermarket. Welcome to my vlog. So guys, ito po yung ating napamili kanina sa supermarket. So yan. So yan, nagbili akong butter, queso, may yogurt, then sugar, coffee, yan, bread, saka yung aking yan, yogurt. Bili din tayo ng Alaska, then mga pang laundry, yan, detergent soap, and yun po. Then syempre ito pa yung ibang mga gamitin natin sa ating kusina. Meron tayong soy sauce, patis, whole mushroom, yan, meron tayong hot dogs. So yan, lagay natin sa freezer. Ayan, so naka-prepare na yung freezer, nalinisan na. So meron tayong ditong pork meat na nabili. Ayan guys. So ito yung pork. So, ito yung ating pang menudo cut. Stock lang natin muna sa fridge. Ito pa. Pasok na natin. So, madumi. Wait lang. Ito yung beef na gagamitin ko para sa beef mushroom pasta. Yan, so ito pork liver. Yan kailangan ko to sa menudo. So, yan guys. Stop muna. So, walang laman yung freezer kasi para dito na sa mga pinag-grocery. So, yan ba. Pag-iyatan ko yung ay, no, kahit na pinapaitan nyo na yung mabili nata. Ito pa yung pagluto nila ng papaitan. Ayan. Para maiba naman. Buti nga dumating sila ate. Ayun, tinulungan ako.